today we're gonna unbox the ring light. I'm so happy. Galing pa ng China, guys. Sa Shopee. So this curl is from my previous vlog. Go check it in. It's unboxed. Medyo malayo ako sa camera kasi wala akong stand. Ito pa lang yun. Excited na. Hindi galing pang China talaga. Mas mura pala pag ganun. Nung chinek ko siya dun sa King Store ba yun, parang 5,700 plus shipping fee na yun. I mean, may shipping fee na yun. Ayun. Tada! Ito yung pinakamasaya doon. So satisfying. So, buksan na natin. Wow! Oh my gosh! Wala, butas! Ba't ganun? Oh my gosh, may butas! Ito yung bag butas. Sabi naman talaga yung China. Prestigio ba to? Alam ko Prestigio yung brand na binili ko. Oh my gosh, meron pa siyang kasama ganito. Ano ba to? Wala sa bundok. Prestigio itong binili ko. Baka na-bully ako. Oh my gosh, hindi siya Prestigio. Oh my gosh, Shopee. Pakita ko sa inyo na Prestigio yung binili ko. Diba? Medyo na-disappoint ako doon. Kasi nalang natin siya kaya. Bakit yung tsura ko mo kanina from excited. Okay, kapero. Kasi obvious naman na andyan, para siya dyan siya. Hindi ko na matanggal. Pero bakit siya dito? Kulang. Walang stand. Ring light lang talaga siya, pero wala yung stand. Ano, hahawakan ko siya, best? Ano, wala yung stand. Wala na naman. Ganito lang siya. Ganyan lang siya. Ganyan. Ganito lang siya kaliit. Ayun, yung... Hindi kasi mo nagbabasa eh. Order lang ako. Order it. Ganyan naman ako. Pero kailangan ko ng stand. Stand. Ay, dito sa ilalim. Meron sa ilalim, guys. Mag-gosh, ito na naman yung suot ko. Ito yung suot ko ng keto diet na vlog. Vlog ganyan. Ito na yung... Hi guys! Welcome to my channel! Pero walang stand! Kaya! Ano ba yung order ko? Yan yung effect. Tapos na-adjust siya na... ganyan. So yun na fresh lang. Boring light. Nakakasilang. So, dahan-dahan lang kasi. Try na natin buksan. Masilang na best. So, yan yung difference. Ay, ganda na yellow. Nakas maka-artista. So, ayun. Happy naman ako pero medyo fail kasi paproblemahin ko pa yung stand niya. Check ko rin kung tama ba yung napadala nila o hindi ko lang nabasa kasi pindot lang ako ng pindot. 3-2 lang to, besh. 3-2, 3-8. 3-8. 3-8. Pero malaki na 18 inches, diba? Smile. Siyempre, baliktad. Tapos yung mga tao sa labas tinitingnan na ako kasi nasa window lang ako dahil wala nga akong ring light. Ngayon, may ring light na ako, so tapos sa labas. Ayan, diba? Suminta na lang. So, just an update, guys. Tama si Shopee. Ako talaga yung nagkamali at pindot ako ng pindot. Nakakalin lang kasi, tingnan nyo. Hindi ko na-gets yung nandun sa baba or masyado lang akong impulsive buyer. Ayan, nalin lang ako dyan eh. Ayan o, may parang gano'n. Kiber, hanap na tayo ng patungan na mataas. So, until my next vlog, see you soon! Eventually. Hello! So, since fail yung una natin unboxing ng... Hindi naman siya fail. I love my first ring light. Pero kasi kulang eh. Wala yung stand. So, kunyari, gusto ko mag-vlog ng mga Reg cooks, ganyan. O paano? Sa lamesa yan. Parang hirap i-handle.
light. Pero maganda yung ilaw niya. Oh. Diba? Parang sobrang perfect niya pagdating sa mga makeup vlogs. Kasi, ayun, wala akong makeup. Ayun, Tagalog na ako. Ito naman, 1,000 lang ata to. Nabili ko kasi ang habol ko dito yung stand. Since may nakita ko 1,000 tapos may ring light na siya. O di at least pwede na rin siyang pangdagdag, diba? Pero importante talaga yung stand. Tinanong ko bago ko binili yung tripod ba, pwede sa, sinunod yung picture naman ako. Ring light. Ay, pwede daw. So, tingnan natin sana hindi fail. Tsaka ito mabilis ko natanggap kasi galing dito. So, para siyang gitara. And then, tingnan natin. Ay, pangkaliwete pala to. Yun, ito. Good thing din lang. Kaliwete ako pero sanay din ako sa kanan. Kasi yung mga kaliwa. Charot. Di ba parang hirap? Para sa mga kaliwete dyan. Parang hirap maggunting ng yung pangkanan na gunting. Importante kasi ito yung pinaka-importante. Yung tripod. Balot na balot sila. Ang galing nila magbalot at safe yung gamit. Yung sa China, hindi eh. Butas-butas yung box. Unboxing, di ba? Parang okay, bukas na agad. Pero bakit pag ako, parang ang tagal-tagal. So, ito siya. Ayan, meron tayong stand. Pero gamit ito kahaba. Ayan. Oh my gosh. Ang haba. Ala, ang haba. Galing. Pero tingnan natin kung pasok sa bangayan. Itong ring light ko. Wait lang. Susok-sok ko lang yung ring light. Yes. Pwede pa siyang tumaas. Wow! Yay! So, ayun. 1,000 pesos. Nakakakuhan tayo ng ganitong stand. Pero may kasama pa siyang ring light. Unbox rin natin siya. Let's go! Iyak na ako. Medyo kinabahan ako dun. Buti wala yung camera natin sa ring light mismo at bumagsak siya dun sa sofa. Hindi siya nakapatong sa plancha, guys. Diba? Box in a box. Tada! Ganda lang siya kalikit. Tapos meron nata siyang mga cellphone. Hindi siya mismo sa outlet. May phone, may holder pa ng camera. Ay, sinaksak ko lang siya dito. Tapos meron siyang ganito. Ito yung switch niya. Kailangan mo ng extension para dito. Natin kung gano'n. Ayun, nilaw siya. Uy! Gulat na gulat. Iba yung ilaw niya kumpara dun sa... Teka lang, i-compare natin yung ilaw nung Word 3A. Teka lang, off ko. Ayan yung ilaw niya. Para siyang yellow light na pwede pa siyang itaasan. Pero para siyang nakakasilaw. Pero pwede na rin, di ba? Para sa mga nagsisimula. Ayan, nadidim din siya. Off natin. Compare natin ito. Ay, grabe. Pang-taping to eh. Ganito ka-ilaw. Ganyan. Iba talaga. So, hindi ka nagsisi at least dalawa yung try natin kung pasok siya. Ayan, pasok sa mga. Hindi siya mga. Ito. Magkaibang ilaw, no? Yung kulay. Ganito lang siya kaliit. So, parang hindi lang siya kaliit. Ayan. At least, meron na tayong ring light and I'm so happy may stand na rin. So, pwede na rin to, guys, para sa mga starting at gustong magka-ring light para lang sa pag-makeup vlog, ganyan. Pero ito, another level kasi mas maganda yung ilaw niya pang mga pictorial and all. Dito ako. Para sa akin, dito tayo. Para dito. Pwede rin, yellow light. At dito. Diba? Ganon.